Good morning everyone. Ayan, naglilinis pero nagagawa tayo ng content guys. Saglitang paggawa ng content. Gawa ng pag ako nag-live guys. Parang matamlay no. Kasi syempre busy tayo, hindi tayo makapag-shoutout. Pero kung gumawa ako ng pang-premiere, at least guys, mapapanood nyo. Ayan, talagang makakapag kayo. Makakapagbakas kayo, yayakapin nyo ako, mayayakap ko din kayo. So, walang maliit guys, walang malaking bahay. Suportahan natin para lumaki ang ating mga followers. Mag-iwan kayo ng bakas, sakaling nag-premiere, nag-live, kung hindi kayo nakaabot. Ako guys, gabi lang ako nakakapag-ikot or tanghali after lunch. So, ayan. Lumalaki naman guys yung bahay ko, gawa ng kahit na tapos na silang mag-live, tapos na silang mag-premiere, maliit man yan, malaki ang bahay nila, monetize man yan, hindi monetize. Nag-iwan talaga ako guys ng bakas. Baka sakali lang, hindi pa nila ako nadikitan. O diba, malaking bagay. Kaya guys, ang bahay ko lumalaki araw-araw. So maraming salamat po sa mga bago kong mga friendship dyan. Thank you so much guys. Huwag kayong nawawala ng pag-asa. Malay nyo po, mamonetize din yung mga di pa monetize. Gaya ko, nawalan din po ako ng harang. Pero tuloy-tuloy lang po ang laban. Huwag kayong nawawala ng pag-asa. Kasi parang love life lang ang YT. Kung hindi po para sa'yo, hindi para sa'yo. Pero kung para sa'yo po ang revenue, para sa'yo. Diba? Gaya sa akin, na mayroon pa naman akong sasahurin sana nung June, no? Pero hindi binigay ni Lolo kasi syempre hindi pa umabot. Oh, sayang naman guys, no? September pa ako makaka-reapply pero laban lang. Yung mga nagpi-play sa akin guys, alam nyo na kung mga sino kayo, shout out. Yung mga na-membersan ko guys, baka naman, pa-views naman sa aking mga videos. Maraming salamat yung mga nagsisend sa akin ng mga nagpi-play. Maraming salamat sa inyo guys. Hindi ko na kayo maisa-isa Ganun lang, gagawa lang naman ako guys ng pang-premiere kasi alam nyo na, may alaga akong matanda. So mag-iwan lang po kayo ng dyan, ng bakas para mabalikan ko kayo kung hindi pa ako nakabalik. Makikipag-engage ako sa inyo guys. Kasi mahirap talaga ang OFW, gawa ng marami tayong dapat gawin. Okay? Lalo-lalo na gaya ko, may alaga akong matanda. Super busy guys. Naglalaba, nagluluto, nag-aalaga ng matanda, naglilinis. Kung ano-ano pang dapat gawin. Dahil ako yung nagmamaniobra sa bahay kasi yung amo ko guys is mahina na. So kailangan na niya ng supervise. Kailangan niya ng gabayan. So pag nakaupo siya or busy siya sa phone niya, sa newspaper niya, dun lang po ako nakikipag-engage sa mga friendship natin. So maraming salamat po sa mga bago kong friendship ngayon. Ayan, road to 23K na tayo. Kahit guys na nawalan ako ng ads, di ako nawawalan ng pag-asa na mabalik ang aking pagka-monetize dito sa YT. Kasi dapat talaga mag-ingat tayo sa mga ina-upload natin guys, no? Pagsubok lang po ito, pero kailangan talaga na tanggapin natin. Huwag tayong magpaka-stress, magkakasakit lang tayo. So, enjoy lang natin ang pag-YT guys. Kung mayroon tayong pang-share, mag-share tayo ng blessing para mas marami pa tayong magiging kaibigan dito sa YT. Ako guys, hindi naman kasi ako madamot. Pag mayroon akong sahod, nagsishare ako, nagpapalipad ako, nagmi-member ako. So ngayon guys, yung mga malalaking na memberan ko, hindi muna po ako magre-renew kasi malakihan yon. Doon muna ako sa maliliit at saka nagluluko yung aking SIM. Hindi rin ako makapag-member agad-agad. So nasasayang yung pera ko guys. At saka buti na lang kung hindi ako single mom. So lahat ako ang nagpo-provide. So, yun lang po. Thank you so much. Marami na akong drama sa inyo, guys. Yun lang po. See you on my next video. Thank you so much. Mag-iwan lang po kayo ng bakas and God bless. I love you all. Bye-bye.